Yan, ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng silver. Gamit lang yung nakikita nyo sa bahay. Ayan. So, ngayon, ipapakita ko muna ngayon yung silver na madumi. Ito siya, guys. Ayan siya. Ipapakita ko sa inyo. Bale yun sa baby ko to. Ayan, di ba nakikita niya may mga itim-itim siya. Let's try to put a light. Ayan. Ayan siya, guys. Nakikita niya ang itim. May itim-itim. Tapos ito, ganun din. Ayan. Itim-itim na siya. Kailangan na natin siyang linisin. Gamit lang ang ginagamit nyo sa ngipin nyo. Alam niyo ba kung ano yon? Ito yon. Is toothbrush. And then, oops, the brand is, ayan, toothpaste. Yun lang ang kailangan nyo, guys. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan na natin siyang, gagamitin natin yung pang mahirap, takasashi. Nakasashi lang tayo. Pwede naman konti lang. Ayan. Natin is, ibabrush natin siya, isa-isa. Ayan. Tapos, let's put water. A little bit of water. And then, ganun. Ayan. Gaganunin natin siya. Ibabrush natin. Sa mga hindi alam to. Ayan. Makikita nyo talaga dito yung pinagkaiba. Kasi kung halimbawa, syempre alam natin pang masa to, 'di ba? Yung mga yung Jewerly na silver na ganito, pang masa to laging sinusuot. Kaso wala silang time minsan pag ipalinis kasi kung malayo sila sa binilahan nila. Syempre, ikaw na lang. DIY, do it yourself. Ayan. Tapos, pwede nyo i-brush ng todo. Ayan. Ayan. Pero ako, guys, meron akong yung panlinis din na isa pa. Pero mas better na ginagano natin to. Nilalagyan natin muna ng toothpaste bago natin ibababa dun sa silver cleaning. Kasi ito makita na, diba, maitim-itim to. Pag winash natin to. Ayan, i-post. Papakita ko sa inyo. Ayan, diba, maitim siya. Tangali, dalawang sunod din. Hapon, dalawang sunod din. Hapon, dalawang sunod. Ayan siya. Kumikinang na siya. Mas pwede rin kayong bumili ng cleaning silver para kayo na lang yung maglinis. Just don't forget to do this. Toothpaste and toothbrush. Tsaka ito rin yung ginagamit nila sa kanilang mga store. Ayan. Ayan. Ito na siya ng toothpaste. Ayan. Mas makikita nyo siya sa personal. Yung pagkalinis niya. Ayan. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. Naman, guys, yung panglinis talaga sa silver. Meron kasi ako. Bumili kasi ako. Ayan. Ayan yung nakalagay siya. Ayan. 1 to 2 minutes. Pero kung gagawin ko, 1 minute lang. Mas mabilis lang. Tapos ipapakita ko sa inyo ang pinagkaiba niya.
Ito siya guys. Tapos ang gagawin nyo lang, ayan siya ang laman niya, ganyan siya, acid. Gagawin natin, ilalagay natin sa cup. Ayan. Tapos huwag nyo hahawakan yung maghanap kayo ng stick. Ayan, uunahitan natin ngayon yung hikaw. Ito. Ayan, nakikita nyo ang pagbabago niya. 1 minute tayo. Ito mabilis lang tong kasi mahirap pag sobrang tagal na babad. Ayan, nakikita niyo yan guys. Ayan oh. 'Di ba? Ang puti niya na. Basta nakita na ganito, namuti na, pwede na to kasi pangit pag sobra siyang babad. Ayan. Lalapit ko sa inyo. Ayan, acid to. Oh my god. Tapos medyo mabantot siya. Medyo siyang konti, hindi siya kabanguhan. Ayan. Mabilis lang natin gagawin kasi. Ayan. Mura lang to guys. 30 or 60 ganun. Yung nabibili to kung saan ka bumibili ng silver, doon ka bumili. Ayan, tapos itong tirang to, ibabalik natin to guys, para pwede pang, pero yung latak-latak na little bit, huwag nyo nang itapon yung konti. Ayan. Binabalik ko lang, diba? Matipid siya, kaya for life ng gamit to. Ito na guys, yung finished product natin. Ayan, nakikita nyo naman. Sobrang puti niya na. Ayan. 'Di ba kanina ang itim, may itim-itim pang konti. Ayan. Super satisfied ako dito sa panlinis na to. Ayan. Testing na nyo to. Ayan. O, yung kaninang itim. Ayan, kuminang siya guys. Kaya, kahit nasa bahay kayo, magagawa nyo itong linisin ang silver nyo. Ayan guys. So ayun guys, ganun lang siya paglinis ng silver. Ang bilis lang, diba? Minutes or seconds lang, ganun. Tapos lilinis na ng bonggang bongga at para na siyang bago ulit. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga bago kong subscribers at sa mga unang nag-subscribe. Thank you talaga. Thank you so much sa inyong lahat.